So yan mga bay, may isi-share ako sa inyo. Naranasan ko na to sa aking motor. So di ba na-remember ninyo na bumibili po tayo ng Taycom pipe. So may iba pa doon na nakita ko na feedback sa ibang mga same sa atin na brand, gaya ng Apido. Same rin sa atin na design na power pipe at naka big elbow. So yung issue sa kanila mga bay is maputol po yung tawag niyan, yung elbow, yung sa big elbow niya, yung mga dinadaanan ng welding. So pa-comment pa tayo doon mga bay. So yun pang comment natin. Baka yan talaga ang issue ng mga naka power pipe ng Apido. Yan pa ang comment natin. Yun tuloy. Ayan mga bay, biglang naputol. Yan talaga ang issue ng mga ganitong mga pipe mga bay pag piki. Ayan. So kahapon pa natin to ni-welding dito. So ayan, sumunod naman yung isa. Grabe, wala talaga mga bay, bad shot talaga mga bay. Ayan, tignan mo ang gaano nakalakas ang tunog. Grabe. So i-welding na lang natin yan mga bay. Kaya itong plastic, itong pipe mga bay, no? Pag hindi original, wala talaga. Biglang umiba yung tunog. So yan, i-welding na natin. So continue dito sa isa natin. So at least nakita na natin yung issue ni Taycom rin. So wala pa rin pinagbago. Dali rin maputo, no? Ang nipis lang pagka-welding mga bayo, parang wala lang. Wala talaga, hindi naka no? Kita mo, manipis talaga. Yan, manipis talaga pagka-welding. Wala talaga, buti na lang. So ayan, tirahin na natin to ng welding mga bay. Hindi ko alam mga bay na naranasan ko pa rin sa ating Taycom pipe. So yun pala. So putol mga bay. So may putol na yan na isa, pero hindi pa siya lahat talaga na naputol. Yun, ni-welding ko na. So pagbiyahe natin, yun ang nangyari, bigla na lang naputol lahat. So nakita ko sa kanilang mga tawag niyan, welding nila, hindi pala umaabot sa ilalim mga bay. So papakita ko sa inyo yung pipe. So doon na sa may tulay siguro, kung madaanan na ba ang tulay. So doon na natin. Hindi na alam kung madaanan ba sa tulay, pero ayan, pwede na madaanan. Kinuha na pala yung dito. So ayan, maganda dito. So yan po. So tabi po tulay. So kita ninyo. So yan po ang nangyayari sa ating pipe ngayon. So yan po ang naputol. Winilding natin, pangit pa pagka-welding kasi wala pa tayo. Nagbili pa ako ng pang-play nito mga bay, na ganito yung resulta. Yan. Hindi yan tatalab sa ilalim. Hindi tumatalab sa ilalim yung welding nito. Hindi to tatalab sa ilalim mga bay. Parang hindi ko alam kung bakit ganyan ang hitsura sa kanilang pag-welding. Kaya medyo naalanganin rin tayo sa ating Taycom. Nasayang lang yung pera natin, pero okay naman. Sa tunog, wala tayo masasabi nito. So kayo nang husgan nito mga bay, kung okay ba sa inyo yung mga sino yung nakagamit ng Taycom. Hindi ba kayo naka-experience nito?
Sa akin nakaswell na, almost gamit ko lang nito mas mga 2 weeks pa siguro, hindi pa nag 1 month tong Taycom natin. Napuyan niya po, naputol na. Nilagyan ko na lang ng bracket dahil ang kadahilanan siguro bakit po siya maputol kasi wala po siyang bracket dito mga bay. So nilagyan ko. So ito malaman natin to kung maputol pa ba to. So ito mapuputol pa ba to. So bibili pa tayo nung pangkinis nito mga bay, may in-order na tayo. So pag makarating yon pakinisan natin to para magiging ganito ang resulta mga bay. So yan, so napakita ko na sa inyo kung goods ba si Taycom. Para sa akin goods naman yung tunog, pero yung kanyang design at sa pag welding ng kanilang elbow wala, pangit. Naputol, grabe yon. Wala talaga mga bay. So sa akin wala namang problema kasi may welding tayo. Hindi pa ako nagbayad ng labor, so sa akin lang lahat. Kaya ayos lang. Kaya kung magbabala kayo magbili ng power pipe, mas maayos siguro yung anong klaseng brand na maganda. Hindi ko alam kung anong klaseng brand ang maganda mga bay na pwede sa ating Raider G or sa ibang brand na motor na maganda yung elbow, hindi mabiyak. Sa akin biyak na biyak talaga. Ay nako. Ruby. So yan lang ang masishare natin. Grabe ang tigas. Tigas ng shock. Grabe ang tigas ng ating shock. Yan. So yan lang ang mabahagi ko sa aking Taycom pipe. So ayan, let's go. Isang ulit lang. Kung kaya pa mag 100 dito sa paglaruan natin. Yan, matigas talaga yung shock natin. Parang hindi na niya abutin yung 100 na speed. Grabe ang tigas ng ating shock mga bay. Abot lang pala. Yan, kaya pa rin. Wala, ang tigas talaga ng shock natin.